Sino bang Huwag ka na hindi mag-disappoint. mag-iinit pag ganyan yung girlfriend mo? Yan lang habol mo eh. Wala naman akong habol na ganyan. Isa lang. Okay lang Gusto ko nga sa inyo pumunta kasi ikaw naman. Hindi. Ano, yun nga eh. Nakakatawa yung... Nakakatawa yung isang beses, nakakatawa yung pusa namin. Naghahabol ng daga sa kisame. What? So, ano, bumagsak yung isang kisame. Ayoko naman makita mo yun, syempre. Nakakatawa talaga yung pusa. Baka mag-init. Ang heat index nagpo-41. Baka sumabay ka pa dyan. 42 na to. Init na init. Tatawag ako ng BFP. Sige. Yan naman tayo eh. Para maapulay ang apoy mo. Sino bang Huwag ka na hindi mag-disappoint. mag-iinit pag ganyan yung girlfriend mo? Oh. Lang yata habol mo eh. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Anong habol sinasabi mo? Eh, ang bastos mo, sabi mo nag-iinit ka. Ano ako? Seryoso ako sa'yo. Hindi na ako sasama sa'yo ulit dito kapag ganyan ang intention mo. Yan lang habol mo eh. Wala naman akong habol na ganyan. Isa lang. Wow! Oo, nadya-gentlemanan nga ako sa'yo eh. Oh. Kaya nga lalo ako nata-turn on sa'yo eh, di ba? Natuloy ka pala. Sige na. Turn on as in green flag ka kasi hindi mo ako pinupuwersa na gawin agad. Ha? Wala naman ako sinabing ganun. So okay lang. Sige. Hindi. Pwede sana. Ano bang hawak gusto mo, Benji, Yung, Hindi ko nagugustuhan. yung ano lang. Yakap na lang. Dumidikit. Di Ba, ko may siya yakap bang ganyan? dumidikit yung ano ko, gusto maramdaman mo. Oo. Naman? Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.